Start ako sa pagturo sa akin ng kaibigan ko. Tinuruan niya ako and then may binigay siya sa aking module. So babasahin ko kung anong laman nun. Ano ba yung kasaysayan ng milk tea? Bakit ba siya patok? Bakit siya sikat? Dahil ako nung umpisa, wala rin talaga akong idea sa isayan ng milk tea. 1980, ang bubble tea ay isang inumin na nagsimulang sumika sa Taichung, Taiwan. Oh, alam ko rin yan dahil nga binabalita sa TV na sa Taiwan nag-umpisa ang milk tea. Maraming kumpanya ang nagsasabi na sila ang nagpasimula nito sa business industry. Kaso hanggang sa kasalukuyan, hindi pa di malinaw kung sino sa mga ito ang creator ng bubble tea. Nung simula ng 1980s, si Liu Hanji o Chun Shu Tang Tea House sa Taichung, Taiwan ang nagsasabi na siya ang pinanggalingan ng bubble tea or milk tea. Siya daw ay nag-eksperimento sa pamamagitan ng paghahalo ng malamig na tubig, prutas, syrup candied yams at ang tapioca pearls. 1990 naman, ang bubble tea ay naging sikat sa Asia, East at Southeast. Simula nito, unti-unti nang sumikat at sa buong mundo ang inuming, kabilang na ang Amerika, Australia, Europa at ngayong henerasyon nakikilala na rin sa South Africa. Pala siya nag-start. So, ito yung mga top 5 milk tea. Number 1 is coco. Yes, natikman ko yung coco nung nasa Hong Kong ako. Nag-travel ako doon and nung umpisa, ayaw ko talaga siya. But, nagtataka ako bakit ang haba lagi ng pila. Gustong-gusto ng mga tao, lalo na yung mga Chinese na nakapila doon, gustong-gusto nila. Pero sa umpisa lang naman yun eh, kung hindi ka talaga mahilig sa tea. So, ayaw mo siya sa una, pero pangalawa, pangatlo, sarap na. Unang top 5 milk tea shop sa bansa is yung Coco Fresh Tea and Juice. Pangalawa yung Macau Imperial Tea. Pangatlo, Gongcha. Pang-apat yung Dakasi. 5 Serenity. Familiar lang ako sa Coco at Serenity. Coco lang yung natikman ko dito sa top 5 na to. Okay. Paano simulan ang isang milk tea business? Okay, dito talaga ako nag-umpisa, guys. Nagbasa ako nito and yun na. Actually, hindi talaga ako nag-training, nag-attend ng mga training dahil wala akong time that time. So, agad na ako tinuruan ng kaibigan ko and then nag-imbento lang kami ng mga recipe. Paano simulan ang isang milk tea business? Konsepto ng milk tea shop. Kailangan mo ng konsepto na magpapakilala sa milk tea shop mo. Ito yung magiging daan upang makilala ka ng madlang people. Kailangan pag-isipan maigi ang konsepto kasi pwede ito maging make or break ng isang negosyo. Sa umpisa, magiging payak ang iyong pagpapakilala sa mga tao, pero sa kalaunan, kailangan maging ekstensibo ang iyong konsepto para lalo makilala ang iyong produkto. Okay. Branding. Franchise versus own. Okay, ito nga. Ang pangalan ng milk tea shop ang siyang nagiging batayan sa kasalukuyan. Kapag kilalang brand ang ginamit mo, di mo na kailangan ng masyadong magarbong pagpapakilala ng produkto. Ito ang tinatawag na franchise. Kapag sariling brand o pangalan mo ay kakaiba, halimbawa, na Naknam Fucha, madali itong makaakin ng tao kasi sa pangalan pa lang ng milk tea shop mo, meron na sila pwedeng pang selfie. Ngunit delikado din minsan gamitin ang isang gawang pangalan kasi di malimit bilihan ng tao dahil sa pagkakalan di masarap ang produkto kaya nauwi sa kilalang milk tea shop. Okay guys, ang franchise kasi is mahal siya talaga. Franchise fee pa lang, halimbawa, 500,000 na nga rin akong alam is 750,000. Pero franchise pa lang yun, after 5 years, royalty fee. Nasa sa'yo kung gusto mo pa siyang i-renew, 3% kada sales mo, mapupunta sa kanila. Pag-isipan nyo talaga guys, kasi ako, nag-umpisa ako ng sarili kong brand. Ngayon, nakikilala naman siya. Actually now, going 2 months na siya. Today, 2 months siya. And wala ako ngayon doon. Swerte naman dahil mag-second branch na ako, so abangan natin yan. Franchise kasi may pangalan na siya, kilala na siya ng tao, mas madali na makakuha ka ng customer. Hindi tulad ng, sabi ng iba na
kapag sarili mo, baka hindi bumili yung tao. Pero depende pa rin yun, guys. Meron din akong kilala franchise siya. Ang mahal din ng franchise fee niya. Dun sa location niya, hindi ganoon kabenta. So, kailangan number one talaga is yung location. Kailangan malapit siya sa school, sa church station, nabawa, tricycle station or bus station. Kailangan malapit siya doon. Green and black team. Yun yung palagi ko nakikita. But ako, black and gold. Iba, nagulat sila nung ginagawa yun. Akala nila, beer house daw. Tawa ako, bakit beer house daw? Na naisip nila, napakaliit lang. Maganda daw yung design. Ito, papakita ko sa inyo. Location. Ang lokasyon ng Milk Tea Shop, ang pinaka-critical na aspeto ng pagnenegosyo. Sa karamihan ng mga negosyo, 90% laging puntahan ng tao ang mga naging lokasyon. Ilan sa mga lokasyon ang madalas pinupuntahan ng tao ay yung paaralan, hospital, simbahan, mall, terminal ng sasakyan, palengke, mga opisina at subdivision. Kailangan talaga maganda yung location mo. Kung mall naman, siguro mahirap if mag-uumpisa ka sa mall. O maraming ang tao pero ready ka ba? Maliit lang na pwesto is worth like something 15 to 20,000 ba siya, 2 meters sa pagkakalam ko ah. And then, every month may 3% pa ang yung mall kung saan mo itatayo. Ang 3% na kita mo is mapupunta sa kanila. At sa pagkakaalam ko din, hindi ka naman papayagan din ng mall kung hindi pa kilala yung brand mo. Hindi basta-basta sila paupa kung hindi naman magtatagal yung shop mo o yung business mo. Gusto talaga nila is yung kilala na. Design nyo ng menu at Milk Tea Shop. Ang design nyo ng menu at Milk Tea Shop ang kadalasang ginagawang pang selfie ng mga tao. Kadalasang pinupuntahan ng mga tao ang kakaibang design nyo. Maaliwala sa mata at higit sa lahat, kompleto sa lahat ng produktong pwedeng ialok sa tao. Minsan, sinasamahan ng mga Milk Tea owner pagkain ng kanilang Milk Tea Shop para mingan yung mga tao na tumambay sa kanilang shop. Oo, tama yun. Yun din ang plano ko kapag meron akong malaking cafe. Pero ngayon, is maliit muna siya. Ang magkakasya lang talaga dun is yung siomai and fries. So, nagdagdag ako ng siomai and fries. At meron din akong frap and cocoa shake, like Milo frap all summer kasi halo-halo, meron na din. Yung pagkakadesign ng shop ko is nagugustuhan ng mga tao. Minsan nga feeling ko gusto lang nila yung design ng Milk Tea Shop ko. Naaakit lang sila dun sa shop. Pero meron naman ako mga regular. Laging bumibili, sila't sila rin, bumabalik. Ito, tamang kasangkapan at kagamitan. Tamang kagamitan at kasangkapan tumatagal ng pangmatagalan, lalo na sa Milk Tea Store. Iwasan bumili ng mumurahing kagamitan. God. Sa pagluluto kasi, kadalas ito ay naging kasanhin ng pagkasunog ng mga ingredients sa milk tea katulad ng tapioca pearl at iba pang sinker. Sanayin mamili sa trusted na tindahan ng mga kagamitan para masulit ang pera at may iwasan bumili ng paulit-ulit sa kadalasan ng sira ang produktong nabili. Iwasan din bumili ng mga gamit na di kailangan ng pangmatagalan. Pag-isipan maigi bago bumili, mag-research muna maigi sa internet or sa group sa social media. Tama ito guys, dahil ako bumili kami sa Divisoria. Yes, nakamura talaga ako, pero after noon napamura ako. Dahil kanda sira-sira yung mga binili ko. Yes, mura nga siya. Pero ang grabe, hindi ko na nagagawa ng whipped cream. Yan. Nasira siya. So, ginagamit ko na lang ngayon is yung parang ready-to-made whipped cream. Pero, papalitan ko rin yun sa susunod. Flyer na tayo. Humalip ng malapit na supply ng produkto at di kalidad para maiwasan masira sa mga tao. Piliin maigi ang mapagkakatiwalaang supplier ng produkto dahil maaari maantala ang operasyon kapag may kulang na produkto or naubusan na supply. Huwag magpautos sa mga supplier na sobrang mura magbenta dahil kadalasan ang expiration date ng mga ito ay malapit na. Piliin at kilitasin maigi ang binibili, lalo na ang mga powder, syrup at iba pa. Sa isang pagkakamali lamang sa pagbili ng hindi kalidad na produkto, maaari isang buhay magsakripisyon na uwi sa pagkakakulong. Okay, nakakatawa naman yan. Tama po. Dahil yung supplier nga na kinukuhanan namin is sa Angeles pa. Malayo, more than 1 hour kasi nga laging traffic. Sa San Fernando ako bumibili, pero laging out of stock. Yun nga po, talaga mahirap kung saan yung supplier dahil minsan mura nga sila pero malayo naman. Talagang kailangan hanapin nyo kung saan yung convenient na supplier. Pero kung franchise kasi siya, yes, magsusupply sila ng mga produkto. Then, kaso nga lang mas mahal siya. Mas mahal yung mga supplies nila dahil syempre, mupersyento din sila doon.
Kaya nasa sa inyo kung gusto nyo bang franchise o own brand. Pero ako, mas gusto ko talaga kasi yung own brand. Ayoko ng franchise. Dahil, hindi naman magiging sa akin yung balang araw. Hindi tulad ng own brand. Talagang pangalan ko na yun. Ako yung nag-create nun. Parang libro lang yan eh. Nag-i-start ka sa unang pahina ng chapter mo. Chapter ng buhay mo. Chapter ng pagnenegosyo mo. Empleyado. Ito, ang pag-training sa mga empleyado ng tamang proseso at pagluluto ng isang masusisang sangkap sa pangmatagalan na negosyo. Sila ang magiging bread and butter ng iyong negosyo. Sanayin ang mga empleyado sa kalinisa sa paggawa ng milk tea. Isang pagkakamaling di paghugas ng kamay ay maaaring maging dahilan ng pagkasira ng produkto o pagkapahamak ng iinom ng milk tea. Pwede din ito maging dahilan ng pagkakulong na may-ari ng milk tea shop. Sigurado naman namin na malinis yung inihahanda namin. Lagi ko silang binibili na linis dito. Hugasan yung mga gamitan sa paggawa ng milk tea, lalo na yung shaker and yung stirrer. Dahil napupunta nga ako sa ibang lugar na milk tea shop, minsan hindi malinis. Parang sa isang pail lang na maliit na timba, and then may tubig doon. Doon lang yung hindi man lang hinugasan sa running water. Mas maganda kasi guys kung sa running water, mas malinis nga. Bawal naman kasing sabunin. Kailangan talaga running water. Siyempre baka maglasa ng mga sabon kung hindi nahugasan ng maayos. Kaya kailangan running water. Kailangan kumuha din kayo yung mapagkakatiwalaan, yung hindi kukupit. Sa akin, yung mga empleyado ko naman ngayon is okay. Pero yung una ko naging empleyado is sakit ng ulo. Dahil, naiintindihan ko naman na minsan wala nga silang pera. Nagbabali. Umabali, pero yung nauna ko kasing empleyado, ngayon, pinapayagan ko yung dalawa kong barista ngayon. Bumabali sila minsan, pero kinakat na lang sa sahod yun. Dahil syempre, hirap din naman ang buhay. Kapag emergency, saan sila kukuha, diba? So, ayun, binabali ko. Pero nauna kong empleyado is, grabe talaga siya, ang tendi niya. Ayoko na lang sabihin kung ano yung ginawa niya. Okay. Much better din pala kung may CCTV yung milk tea shop nyo dahil mamomonitor nyo. Permits at lisensya. Lumapit sa mga kinauukulan na magbigay ng sapat na permits at lisensya sa operasyon ng negosyo. Umiwas sa mga fixers sa pagkasikasan ng mga kaukulang permits at lisensya. Siguraduhin mga pag-ugnay lamang sa sangay ng gobyerno na magbibigay ng kaukulang permission to operate sa isang lugar. Dahil marami na nga nagsitayuan ng milk tea shop, baka meron ng kapangalan. Kailangan register muna sa DTI. Barangay business permit kung saan kayo itatayo yung shop, and then after that yung mayor's permit. Total lahat na gastos ko nun is like something 4,000, iba pa yung pamasahe doon syempre. Then siguraduhin din yung mga fire extinguisher and emergency light dahil sa amin ayaw kaming bigyan doon ng permit dahil wala nga daw fire extinguisher and emergency light. So nag-avail pa ako sa kanila. Napamahal nga ako eh. Ewan ko lang kung tama yung presyo, pero sabi nga 4,000. Imagine, nandiyan lang ng shop ko and then may fire extinguisher. Pero kailangan siya. Kailangan sa batas yun. Pero mahal nga lang, di ba? 4,000. Imagine, mas mahal pa sa permits ko. Estratehiya sa milk tea business. Create a Facebook, Instagram, Tumblr, etc. Provide flyers. Nilalagay yung mga flyers sa oras ng operasyon ng iyong store. Address, contact number, pwedeng pati website. Ako, nagbigay ako noon ng loyalty card. So, kapag halimbawa naka-purchase na sila ng 10, may free na isa. Maganda rin yung strategy yun. Tarpaulin. Maraaring lamang mapag-unayin sa inyong lokal na barangay sa pagkakabit ng tarpaulin sa public places para maging legal. Tarpaulin naman ang sa akin, ang ginawa ko is ginandahan ko talaga siya para naaakit yung mga dumadaan dahil daanan nga siya ng tao. So yung nakakatawa din yung mga bata, talagang gusto-gusto nila yung naka-display and then papabili sa magulang, mama, bilhin mo ako nun, ganyan. So tawag nila sa frap is ice cream sa ibaba. Nakakatawa lang. Opening a promo. Example, buy one, take one, free upsize for first 10 customers, ganun. Free additional sinkers or minimum 5-10 drinks, ganun. So ako noon, kahit anong bilhin mo, libre ng isa. Yun ang opening promo namin, opening grand promo namin. Non-peak hour promo, 8 a.m. to 12 noon, less 5% discount for all drinks. Ako, ginawa ko siya, pero kasi walang tao if 12 to 3, but wala pa rin eh. Depende pa rin talaga yun. Minsan kasi sa business ups and down. Pero
at least kumikita. Student discount promo, free upgrade of drinks from 12 to 5 p.m. Maganda to kapag malapit sa school yung gift shop mo. So, good idea to. Ito nga, discount, membership card, or loyalty card. No? Yun, meron nga ako nun. Nakalista din dito kung ano yung mga gagamitin. So, dito siya lahat. Explain ko yan sa inyo. Paano rin gumawa. Dito rin lahat ako kumuha ng idea sa module na ito. So, ituturo ko lahat sa inyo yan per video dahil nga marami-rami kailangan nating ipaliwanag lahat. And gusto ko rin yung ipakita ko sa inyo para, halimbawa, pag uwi ko ng Pinas, is may pakita ko siya sa inyo, may paliwanag ko kung paano yung gamit niya. Turuan ko din kayo kung paano gumawa ng tapioca pearl. Dahil yung ibang tapioca or ibang pearl sa ibang kilalang franchise na yun, ah, kilalang brand. Pagkatikim ko, halimbawa sa Boracay, nung last month pumunta ako doon, ang tigas niya, grabe. Sorry po, sorry na lang kung ayoko sabihin kung anong brand yun, pero kilala siya, as in mga artista pa nga, endorser nun eh, or nag-franchise nun. So, ang kunat ng meal, ng ano, ng pearl, ewan ko. Pero sa Boracay yun, ah, hindi ko lang alam kung sa ibang places is okay yung pearl nila. Just an idea lang paano naging perfect yung pearl. At hindi siya tumitigas, hindi tulad sa iba na talagang tumitigas siya. Kahit na napakaganda naman ng pagkakaluto, may tip ako dyan. Of course, it's my secret na lang yun eh. Share ko sa inyo. Please subscribe. Thank you!